Magandang araw po sa inyong lahat at sa aking mga kapwa Ilocano na imbag nga aldaw yu amin dita. Magluluto tayo ngayon ng pinakbet ng Ilocano. Ito nga pala ang listahan ng ating mga ingredients. Kasama na rin dito ang sukat ng bawat isa. Kung mapapansin nyo, wala dito yung bawang at kalabasa. Pag pinakbet ng Ilocano kasi ay hindi po ginagamitan nun. Gagamit tayo dito ng 1 cup water, 4 tablespoons of bagoong. Ang traditional na ginagamit naming mga Ilocano ay yung bugoong na munamon. Pero kung hindi available sa inyong area, pwede kayong gumamit na iba. Sitaw or string beans. Ampalaya, yung ginagamit nga pala namin ay yung tinatawag nilang parya or Indian buttermelon. Gagamit din tayo dito ng okra, round eggplant. Kung gusto nyo ng traditional, ay hinahati po ito into 4 equal parts. Pero hindi po hinihiwalay sa tangkay. Gagamit din tayo dito ng onion, tomato, and ginger. At syempre, maglalagay din tayo dito ng pritong karne. Kung may leftover kayong bagnet, ay pwede nyo rin gamitin to. Pwede ka rin gumamit dito ng lechon kawali, pero lechon kawali sa Tagalog yan Hindi na magiging authentic yung Ilocano pinakbet mo. Pero nasa sa inyo po yun, it's no big deal. Umpisahan na natin ang pagluluto. At ang unang gagawin natin ay paghaluin natin yung ating tubig at saka bagoong. Just make sure na tama yung ratio and proportion. For every 1 cup of water, there should be 4 tablespoons of bagoong. Ilagay na natin ang ating mga gulay. Umpisahan natin sa string beans, ampalaya, okra, eggplant. I-arrange lang natin ng maayos para even yung pagkakaluto. Onion, tomato, at saka yung luya. At syempre, yung ating prinitong karne. Okay, ibuhos na natin yung ating pinaghalong tubig at saka bagoong. Ito yung pagkakaiba pag nagluluto ka ng pinakbet at saka dinengdeng. Sa dinengdeng ay inuuna mo yung tubig at saka bagoong. Pag pinakbet, it's the other way around. Also, sa dinengdeng, yung luya, sibuyas at kamatis ay mga optional ingredients lamang. Whereas in pinakbet, they are considered as part of the main ingredients. Takpan natin to, tapos i-turn on na natin ang ating lutuan into medium heat. After 15 minutes na pagpapakulo, ay buksan na natin. Ayan, nag-shrink na ang ating mga gulay. Kimabutin o pinakabet na or naging pinakbet na. Ito na po ang ating Ilocano style pinakbet. At kung nagustuhan nyo yung ating video, ay huwag kakalimutang mag-like. Mag-subscribe na rin kayo para sa mga susunod pa nating mga video. Ito po si Pablo ng My Filipino Recipes. Maraming salamat po sa inyong panonood.